May adlaw mga binati o minahal kong matalunod. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Kuan guys, September 8, adlaw ron ni Mama Mary niya. Musimba ako guys, pero na-late naman ko. Ano lang, sa YouTube na itong simba guys. Okay. Hangyo lang ako ninyo matalong nun. Magkaiusa ta kanunay sa pagsulbad sa mga COVID-19 kay dapat magtinabang na ita aron makuha ang solusyon kung saon pagpatgang sa bag-o nga virus. Okay. Di ta siguan magtinabang nga dito kung unsay mga solusyon nga mahatag nato diri sa atong lungsod guys. Okay. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Man itong batong guys. Magtinabangan dito kanunay aron nakabot na ko ang kalambuan sa atong lungsod guys. Okay. Dapat good guys, magtinabangan dito para makuha na ko kung unsay itong mabuhat or makuha sa kanang good guys. Together we work as one, alam sa kayuhan sa tanan guys. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang kalambuan sa itong lungsod. Hangyo lang nga ito, hangyo matalong nun. Magtinabangay ita, niya ato ba yung suportahan ang administrasyon kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric Espahulyo o mga kauban. Ato gayon lang suportahan ngayon, bukas at magpakailanman.